Ayan na, ayan na. Hello, good morning. Ang bait pa rin yung mga kasinag. Nahawakan pa natin. Gutom na ang baby. Ha? May Nicole. Oh, huwag kang babali. Ang pangawit mga kasinag, hindi rin biro. Muwis buhay ang pangawit mga kasinag. Kaya kung hindi kayo bihasang mangawit, huwag na kayong mangahas. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat mga kasinag. Umuwi pala ako dito sa bahay kahapon. May inasikaso kasi ako, may inayos ako dun sa mga ina-upload kong video. Kasi nagpo-full storage na yung cellphone ko. May inayos lang ako mga kasinag. Tapos ngayon mga kasinag, pabalik naman ako ng bagong sirang dun sa kinukuprahan namin. Inaantay ko lang si Mrs. pakatapos bahugin yung mga baboy. Ngayon mga kasinag, andito si Bagwis. Narinig ko Bagwis! Umuwi si Bagwis mga kasinag. Nung mga nakaraan nga mga kasinag, si Mrs. di ba ang nagpapakain ng alaga natin na si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Wala na. Kanina andyan lang mga kasinag, magpaparahuni dyan. Bagwis! Oh, andyan lang mga kasinag si Bagwis. Oh, Bagwis! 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 Ando sa lugar na yun mga kasinag. Kunan ko lang ng pagkain. May daga pa dito mga kasinag. Kukunan natin. Andito yung pagkain ni Bagwis. Bagwis! Andiyan si Bagwis mga kasinag. Diyan lang ko na siya pagkain. Nakakuha na ako dun. Bagwis! Ito pala si Imboy. Shoutout pala kay Imboy. Yan yung mga kasinag nagbibigay ng pagkain ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ayan na, ayan na. Hello, good morning. Halika na, kumain ka na. Ayan na mga kasinag si Bagwis oh. Bagwis! Mga kasinag, dito na oh. Dito na lumipat si Bagwis. Dito na lumipad. Dito, bigyan natin ang pagkain. Ayan. Hindi ka masako ka. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Ha? Bagwis! Ito na yung pagkain mo. Ayan o. Sige na, baba na dyan. Ang bait pa rin yung mga kasinag. Nahawakan pa natin. Sige na, kain na. Ito yung pagkain mo. Kain na yan. Ay mga kasinag, nilagay ko lang din yung pagkain ni Bagwis para hindi na siya bumaba. Sige na, kain na. Kainan na yan.
Sige na. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. O, nakita nyo naman. Babalik na ako ng bagong sirang. Magkukupra kami mga kasinag. Iwanan natin yan siya si Bagwis. At pagpunta ko doon sa bagong sirang, si Magayo naman yung ililipat ko. Iniwan ko nga doon mga kasinag. Inaantay ko lang si Mrs. matapos ng pagbahog ng baboy at ihatid ko man sa barangay Bubuan. Tama-tama mga kasinag, adadaan naman ako doon. Kaya dadaan ko na siya. Mga kasinag, papunta na kami ng bagong sirang. Ayan, kasama ko si Mrs. Oo naman dyan. Ayan, update ko lang kayo mamaya mga kasinag pagdating doon. Kasi nga magmumotor tayo. Hindi ko na kayo isasama sa pag-ride namin kasi mapapagod naman kayo kapanood mga kasinag pag nakita nyo yung lubak-lubak na daanan dito. Ayun mga kasinag, tara na. Mga kasinag, kararating lang namin dito sa pinagkukuprahan namin. Ayan sinting oh. Kararating talaga lang namin, as in kararating lang talaga. Hindi na ako nakapag-vlog doon. Dito na. Mag-umpisa naman tayo sa ika-day 4 natin mga kasinag. Talagang pagod, ang layo. Pero inyo mga kasinag, nagmotor pa ako galing Diak papunta dito sa bagong sirang. Tapos dito naman sa bagong sirang, naglakad kami papunta dito sa Tiyaluhungan nga kung tawagin to Tiyaluhungan. Nasa higit kalahating oras nilakad pa namin. Pagod. Andiyan si Magayon mga kasinag sa likod lang dyan. Nag-uunga-unga na. Nakita nyo naman si Bagwis kanina mga kasinag. Na-update ko naman kayo dun sa bahay. Abang-abangan nyo lang pala sa vlog ni Mrs. Sa YouTube channel ni Ma'am Chewy Official. Kasi pag wala akong mga kasinag, siya nagpapakain. Hindi ko alam kung iba-vlog pa niya pagpapakain niya or papakain na lang talaga niya. Kasi masyadong mahihain si Mrs. mga kasinag. Kaya sana suportahan nyo ang YouTube channel ng aking Mrs. na si Ma'am Chewy Official. Maraming salamat mga kasinag. Shoutout din pala kay Rosana Rojo Bet. At shoutout din sa kanya alaga na yung pusa na si Lu. Shoutout po madam. Maraming salamat po sa inyong suporta sa pagtangkilik ng ating YouTube channel. Shoutout din kay Jonas Banaag at sa kanyang anak, sa kanyang asawa at pamilya. Shoutout din kay Alejandro Coracha Damaster, Mr. Bini Galang, Mr. Domingo Sandico, Ken Sander Japan, shoutout, Swig TV Official, sa lahat ng ating viewers, subscribers, sa mga silent viewers dyan, maraming salamat po sa inyong suporta mga kasinag. Magkatrabaho na muna kami para pahinga lang konting oras mga kasinag. Mga kasinag, magtrabaho na tayo. Pero bago tayo magtrabaho mga kasinag, tawag nito, ilipat muna natin si Magayon. Ito si Magayon mga kasinag oh. Ayan, nakita nyo pa. Kumusta ka na? Gutom na. Gutom na ang baby. Ito na mga kasinag, ang alaga natin. Ayan. Ilipat ko muna si Magayon mga kasinag dun sa uba. Diyan sa tabi sapa na yan. Para makakain siya ng ayos. Mabusog na, nanunuog na naman. Ayan mga kasinag. Tali natin dito sa gilid. Yan. Sige na, dyan ka. Magsabsab sa baba. Ayan, nauhaw si Magayon mga kasinag oh. Yan. Dyan ka muna ha. Kumain ka muna dyan. Taba ng mga damo dyan oh. Kainin mo lang, kainin yan. Yan, balatan mo yan. Tapos mamaya pag mainit ka, tumubog ka dyan ha. Maligo ka dyan. At mga ngawit muna kami. Magkatrabaho muna kami. Bahala ka muna dyan. Yan, aperte ng kain mga kasinag. Relax na yan dyan si Magayon. Iwan na muna natin. At tayo ay magtrabaho na. Ayan mga kasinag. Mga ngawit na kami. Pagod. Ayan oh. Baba kasi yan mga kasinag oh. Dito kami sa taas ng bundok. Bakilid kasi ang area na ito mga kasinag. Kaya lahat ng nyug dito pag kinakawit, hagis ng hagis sa baba. Kaya pahuros namin sa baba. Sinting na muna ang mga ngawit. Ayan mga kasinag.
Siya na muna. Pagod. Nakarating kayo mga kasinag. Ang oras na. Tanghali na. Bago ba lang ako umpisa magtrabaho, tanghali na talaga. Gawa ng napakalayo kasi nito mga kasinag. Napakalayong maigi. Ayan ang problema. Yun. Ay! Oh, Laya ka naman dyan na. Malo yan, nalaya naman. Okay lang yan. Ay! Dandahan lang. Ayan. Ayan ang pangawit mga kasinag. Naunang sumapaw. Bago sa uba. May unikol. Oh, huwag kang babali. Huwag kang babali. Ako. Pag ganito talagang mataas mga kasinag, napakahirap kawitin. Pag ganitong napakataas. Ang pangawit mga kasinag, hindi rin biro. Muis buhay ang pangawit mga kasinag. Kaya kung hindi kayo bihasang mangawit, huwag na kayong mangahas. Kasi napakahirap. Wala na. Mga kasinag, tipong muna tayo. Tipong. Ayan o. Sarap. Pauwi ang pagod. Na yung katulong ko mga kasinag andito, nauna na sa akin magtipong. Saka yung kinawitan kong yung iisa lang talaga ang tipong. Laking buo oh. Ayan mga kasinag oh. Isa-isa kayong tipong eh. Ayan mga kasinag, tanghali na. Hindi ko alam kung anong oras na. Mamaya tingnan natin. Para hindi abilad, uwi muna kami. Mga kasinag, tapos na ang day 4. Ako'y magpapasalamat ng marami sa inyo mga kasinag, sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Sa lahat ng ating viewers, subscribers, maraming salamat po. Shoutout pala kay Rosana Rojo Bet at kay Jonas Banaag. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Alejandro Coracha the Master, kay Idol ko Pinuhant, Kensander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Sigilas Adventure, Swig TV Official. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat mga kasinag. Hindi ko na kayo ma-update kay Bagus ngayon mga kasinag kasi hapon na. Uwi naman ako sa Diak at bukas may bayanihan kami. Sa mga susunod na lang ulit mga kasinag. Bye bye.